Alas 5:27 kasubong maagahon, kanbasang nasa nasubot na magkaraba ang residensya ni San Andres Catanduanes, Municipal Councilor Rio Soliveres. Sigun sa Municipal Fire Marshal kang BFP na si Senior Inspector Dennis Tadoy, sa inisyal nindang investigasyon, nagluluwas na faulty electrical wiring ang pinagikanan kang kasulo sa ikaduwang eskalon kang residensya kang opisyal sa Barangay San Roque, Pareong Banwaan. Huli kang insidente, nagsapo ning second degree burn ang opisyal, mantang maswerteng nakaligtas naman ang mag-ina kaini. Pukawan niya pa so aki niya, nagluwas siya doon sa kwarto. Kaya nano siya na second degree burn sa kamay. Yung niya, yung convenience outlet, may nagtutulong tubig, hanggang ngayon niya may tubig pa. Siguro possible doon electrical kasi wala naman silang open flames. Alas 5:35 kang ideklarang fire out na ang kasulo na uminabot sa enot na alarma. Pigkakarkulong abuton sa 120,000 pesos ang naging danyos kang insidente. The same na sinasabi namin tulit-ulit sa mga tao. First, turn off lahat na electrical equipments na hindi naman ginagamit before matulog. Pangalawa, kasi mataas din yung sunog na ang cause is open flames. Gaya ng unattended cooking nga. Dapat pag magluluto, babantayan. Sa ngunyan, padagos pang pinagigibong investigasyon kan BFP sa pangyayari. Ininang ikaduwang insidente ning kasulo na naitala sa Banwaan ngunya na bulan. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal